Okay, so magandang hapon po, magandang gabi na pala, almost evening na sa bawat isa sa atin at salamat dahil nagpapatuloy po ang ating pag-aaral sa salita ng Diyos. Tayo po muna ay manalangin. O aming Panginoon, once again kami po ay lumalapit sa luklukan ng inyong biyaya sa hapong ito. Nagpapakumbaba po kami, O Diyos, at alam po namin na niloob ninyong mangyari ito, walang aksidente sa inyong harapan. At nawa po ay once again matunghayan ng bawat isang ang kadakilaan ni Kristo, kung paanong siya lamang ang tanging Diyos at tagapagligtas ng mga makasalanan na tulad namin. At hinihiling po namin na buksan ninyo ang puso at isipan ng bawat isa. Tulungan nyo rin ang inyong lingkod sa paglalahad ng inyong ebanghelyo. In Jesus' name we pray. Amen. Okay, tinalakay po natin last week kung papaano, kung alam natin na ang kaligtasan ay na kay Kristo lamang at wala po tayong magagawa upang iligtas ang ating sarili dahil ang ating katuwiran ay maruming basahan lamang sa harapan ng Diyos. Kung nababaitan tayo sa ating sarili, dinadaya lang tayo ng ating puso. Dahil sa totoo lang, talagang napakarumi natin. Makasalanan, guilty tayo sa harapan ng Diyos. At kung na kay Kristo lamang ang kaligtasan sapagkat siya ang Diyos na naging tao upang sundin niya ang buong batas ng Diyos in behalf of sinners like us. Binayaran niya ang kasalanan doon sa krus ng Kalbaryo, hindi dahil siya ay nagkasala, kundi representative siya. Substitute yung kanyang kamatayan doon sa krus ng Kalbaryo. At siya ay muling nabuhay. So, kung ang kaligtasan ay na kay Kristo lamang, papaano mapapasa atin ang kaligtasan? Papaano mapapasa atin? Well, last time ay tinalakay po natin ang mga maling pananaw sa pagiging Kristiyano. Papaano naging Kristiyano ang isang nilalang sa maling pananaw ng marami ay sa pamamagitan ng baptism daw. Diba? Kapag ang bata ay binibinyagan, ang nakasaad dyan sa cake is welcome to the Christian world. So, ang baptism, ang nagpapa-Christian sa isang bata. Pero tubig lang yan winiwisik-wisik lang yan. Ang puso ng batang iyan ay kailangang mabago. At kailangang makilala niya si Kristo. Hindi pwedeng maging Christian ang isang tao nang hindi niya nakilala si Kristo. Yung sa pamamagitan ng ritual lang. Hindi yun. That's superstitious belief. Meron ding mga naniniwala na nagiging Christian ang isang tao kung siya ay nagpapa-member sa church. But church membership does not make a person Christian. Ang dami pong mga natanggap as church members pero hindi tunay na nakakilala sa ating Panginoon. And then, yung iba ay common naman, nag-iisip na siya ay katanggap-tanggap sa Panginoon kung siya ay gumawa ng mabuti, magpakabait. At totoo naman na kailangan nating gumawa ng mabuti pero hindi yan ang nagliligtas sa atin. Sapagkat ang ating kabutihan ayon sa Bible ay maruming basahan lamang sa harapan ng Diyos. So, papaano mapapasa atin ang ginawa ni Kristo? Dalawang tugon ng Ebanghelyo ang nakasaad sa Biblia. Una ay ang pagsisisi sa kasalanan at pangalawa ay ang pananampalataya kay Kristo. Hindi pwedeng paghiwalayin ang pagsisisi at pananampalataya dahil sila po ay kambal tuko. Pero for the sake of study ay inuna po natin ang pag-aaral patungkol sa pagsisisi last Saturday. Ano ang tunay na pagsisisi? Well, upang maunawaan natin ang tunay na pagsisisi, kaninong buhay, kaninong pagsisisi ang inaral natin na parang totoo pero hindi pala talaga totoo. Yung pagsisisi daw ni Judas. Na kung tingnan natin ang buhay ni Judas, ang kanyang pagsisisi parang tunay. Pero alam natin na hindi talaga tunay. So, unang-una, nagkaramdam siya ng labis na kalungkutan. Dahil hinuli ang ating Panginoon. Walang sala si Jesus Nung nakita niya yon, siya ay nalungkot ng labis. And then, so meron siyang remorse. Ang lahat ng tunay na nagsisisi ay hindi po magaan ang kanyang turing sa kanyang kasalanan. Ang lahat ng tunay na nagsisisi. But again, pwede palang malungkot ang isang tao ng labis pero hindi tunay na nagsisisi. Kasi si Judas nalungkot ng labis. Pero
huwad ang kanyang pagsisisi. Marami ding mga tao na nalungkot na dahil nahuli na gumawa ng kasalanan. Pero hindi talaga tunay na nagsisi. Pangalawa, ano ang nakita natin kay Judas na parang nagsisisi pero hindi tunay na nagsisi. Pinahayag niya ang kanyang kasalanan. Pinahayag niya, kinonfess niya, inangkin niya. Hindi niya pinasa ang kanyang kasalanan kay Jesus, hindi niya sinisi yung ibang mga apostol. Siya, inangkin niya ang kanyang kasalanan. So, lahat ng tunay na nagsisisi ay aamin na siya ay nagkasala. Pero again, pwede palang gawin yan ng isang tao pero hindi tunay na nagsisisi. Maraming mga taong nagsasabing alam kong mali ang ginagawa ko. Pero meron pang pero dito ako masaya. Ganon. And then, ang isang nakita natin kay Judas na parang nagsisisi siya is yung isinauli niya yung kanyang pera. Remember, mukhang pera talaga yun si Judas. We've read it in other passages of the scriptures na talagang mahilig talaga siya sa pera. Tresurero siya siya ang may hawak sa supot ng collection ng mga disciples, yung mga handog at kaloob. Pero talagang nangungupit siya doon. Talagang mukhang pera talaga si Judas. Kaya binenta niya ang ating Panginoon sa halagang 30 pieces. Hindi naman kalakihan na pera. Sa ating kapanahunan ngayon, mga 27,000 to 30,000 pesos lang yun. Maliit na halaga lang yun. Pero, grinab niya yun dahil talagang mahilig siya sa pera. Pero at that time, isinauli niya ang pera at hinagis niya sa templo. But again, pwede pala ng isang tao ay tumalikod sa kasalanan pero hindi tunay na nagsisi. Kasi si Judas, hindi siya nagpakumbaba. Ang tunay na pagsisisi ay merong pananampalataya kay Kristo. Merong paglapit kay Kristo. Hindi nga pwedeng paghiwalayin ang pagsisisi at pananampalataya. Dahil kambal tuko, lahat ng tunay na niligtas ng Diyos ay nagsisisi. At lahat ng tunay na nagsisisi ay nananampalataya. Kung walang pananampalataya kay Kristo, hindi yan tunay na pagsisisi. Yun ang ginawa ni Judas. Nakita niya ang kaniyang problema, kinonvict siya sa kaniyang kasalanan, nalungkot siya ng labis, inamin niya ang kaniyang kasalanan, at tinalikuran niya ang kasalanan, hinagis niya ang pera, pero ano ang kulang? Nag-self-medicate siya. Ang sarili pa rin niya ang kaniyang sinunod. Na imbis na lumapit siya kay Kristo, dahil nagpapatawad naman sana si Kristo ng masagana sa lahat ng nagpakumbaba sa kanya, hindi yon ginawa ni Judas. Hindi katulad kay Pedro na matindi din yung ginawa ni Pedro. Ano bang ginawa ni Pedro? Anong ginawa ni Pedro? Ikinaila niya si Jesus 3 beses. May pagmumura pa yun ha. May pagmumura pa yun. Tapos nagkasalubong ang mga mata ni Jesus at saka ni Peter, talagang nagsisi si Peter. At nanumbalik siya kay Kristo. Pinatawad siya ng ating Panginoon. Pwede naman sanang gawin yun ni Judas. Pero mayabang. He was too proud to do it. Now, ang isang tao na umamin na siya ay makasalanan, na-convict siya sa kanyang kasalanan, ipinahayag niya ang kanyang kasalanan, at tinalikuran din niya ang kanyang kasalanan, irereforma niya ang kanyang sarili. Pero kung hindi siya lalapit kay Kristo at magtiwala kay Kristo sa kanyang dugo at katuwiran upang mapawalang sala siya, ay ano pa rin, self-medication pa rin. Nagsi-self-medicate si Judas Siya ay nagpatiwakal. Kaya sa hapong ito, sasagutin po natin ano ba talaga ang pananampalataya. Kasi dalawa kasi ang tugon repent and believe in the gospel. So, hindi lang yung tipong hanggang pagsisisi lang. Ang pagsisisi ay mayroong kinalaman sa ating kasalanan. Ikaw ay na-convicted sa kasalanan, ipinahayag mo ang kasalanan, at tinalikuran mo ang kasalanan. Pero tumalikod ka sa kasalanan, saan ka pupunta? Saan ka tatakbo? Para ikaw ay mapawalang sala. Yun po yung pananampalataya. Ang pananampalataya ay meron pong object, meron pong sinampalatayanan. Si Kristo yun. Kasi ang mga tao, meron silang pananampalataya, pero nananalig sila sa kanilang good works, sa kanilang pagpinitensya, sa kanilang pagpapakasakit sa kanilang sarili para sila ay patawarin ng Diyos or maligtas. No, ang pananampalataya ay meron pong tinitingnan.
At sino ang tinitingnan ng pananampalataya? Si Kristo. Diba? Kung sinasabi nating nananalig tayo, nananalig kanino? Kay Kristo. Na ang mga tao nagtitiwala sa kanilang sariling kabaitan. Nagtitiwala sa kanilang magagawa para sila ay maligtas. Pero hindi yan papasa sa harapan ng Panginoon. Kasi ano ba ang ating kabutihan? Maruming basahan labang sa harapan ng Diyos. So, ito po ang topic natin ngayong gabi. Kung ikaw ay maligtas, kailangang magsisi ka sa kasalanan mo at manampalataya ka kay Kristo. Hindi pwedeng pagsisisi lang. Hindi pwedeng pananampalataya, i-claim na nananampalataya tayo pero walang pagsisisi. Dapat ang dalawa ay present. Okay, so ano ba talaga ang pananampalataya? Ang pananampalataya po ay hindi po yung sumasang-ayon ka lang sa mga information, sa facts ng gospel. Facts, F-A-C-T-S. Hindi yun. Ang pananampalataya ay nakabatay siya sa knowledge. Siyempre, hindi pwedeng manampalataya ka kay Kristo nang hindi mo siya kilala. You should know about Him. Dapat merong knowledge. Kaya nga tayo ay nagtuturo, pinakilala natin si Kristo upang ang mga tao ay magkaroon ng kaalaman patungkol kay Kristo. Faith must be based on knowledge. So, ano ba ang knowledge na dapat nating malaman patungkol kay Kristo? Na siya ay Diyos. Na siya ay anak ng Diyos. Na siya ay naging tao, pero hindi nawala ang kanyang pagiging Diyos. 100% man, 100% God. Banal, hindi nagkasala. Ano pa? Na sinunod niya ang buong batas ng Diyos at siya ay namatay doon sa cross. Hindi dahil sa kanyang kasalanan, kundi dahil sa kasalanan ng kanyang mga tao. At siya ay nabuhay muli mula sa mga patay at siya ay babalik maguli upang hatulan ang mga buhay at patay at iligtas ang lahat ng mga nanampalataya sa kanya. Yun yung knowledge. Yun yung knowledge. Na wala ng kaligtasan, maliban na lang kung tayo ay magtiwala kay Kristo. Knowledge yun. Pero hindi lamang po ang knowledge ang batayan, ang pananampalataya. Kumbaga, kung sa upuan pa na 3 ang legs, ganon, hindi pwedeng knowledge lang. Kung knowledge lang, matutumba yan. Diba? Sa upuan, dapat yung 3. So, hindi lang yung sumang-ayon ka sa information patungkol kay Jesus Christ. Pangalawa, hindi lang yung alam mo yung information patungkol kay Jesus Christ. Pangalawa, sumang-ayon ka. Merong agreement to the knowledge. Sumang-ayon ka na ikaw ay makasalanan at hindi mo kayang iligtas ang sarili mo. Kahit ano man ang gagawin mo, hindi mo kayang iligtas ang sarili mo. Hindi yan katanggap-tanggap sa harapan ng Diyos kasi ang requirement ng Panginoon ay 100% holiness, 100% obedience. So, alam mo yung information, sang-ayunan mo ang information. Sang-ayunan mo na ang kamatayan ni Kristo doon sa cross, sapat na. Hindi na kailangan pang dagdagan mo ang kaniyang sacrifice doon sa cross ng Kalbaryo. That's the concept of penitensya. Diba sa penitensya, pahihirapan ng tao ang kaniyang sarili para mabawas-bawasan ang kaniyang kasalanan. So, ano nang nangyari sa sacrifice ni Christ? Hindi pala yun sapat? Kailangan mo pang dagdagan? Ano ang nangyari sa obedience ni Christ? Dagdagan mo pa? Sapat na ang obedience ni Christ, ang katuwiran ni Kristo, sapat na ang kaniyang sacrifice doon sa cross ng Kalbaryo. Nabuhay siyang muli mula sa mga patay, ibig sabihin, tinanggap ng Ama ang kaniyang sacrifice. So, sang-ayunan yun. Sang-ayunan yun. Ang taong hindi sumasang-ayon sa knowledge ay sinasabing, totoo, ginawa na ni Kristo, namatay siya, nabuhay muli. Pero, may pero pa rin eh. Pero, kailangan ko pa rin gumawa ng mabuti para ako ay maligtas. Totoo na kailangan natin gumawa ng mabuti pero hindi para sa kaligtasan. Kasi hindi nakakapagligtas ang ating kabutihan. Ang righteousness na ating kailangan ay ang righteousness ni Christ.
Ang dugo na ating kailangan ay ang dugo ni Kristo. Ang sacrifice na ating kailangan ay ang sacrifice ni Kristo. Na kung dadagdagan pa natin yon ng ating sacrifice, ay itinuturing natin na hindi sapat ang sacrifice ni Kristo. Hindi sapat. Kailangan pa palang dagdagan. At yun po ang concept ng Eucharist, no? Eucharist. Na what if ikaw ay magkasala? So, kailangan mong mag-take ng Eucharist para ikaw ay mapatawad at malinis. So, ritual ang naglilinis sa kasalanan. Yung harina ang naglilinis. Hindi po yun. Hindi. Ang batayan ng kapatawaran natin ay ang dugo ni Kristo na minsan niyang inalay doon sa cross ng Kalbaryo para sa lahat ng panahon at ang kaniyang katuwiran. And then, knowledge po yun, no? Knowledge. Agreement to that knowledge. Sinangayunan mo ang knowledge. Meron pang kulang. Dapat manalig ka. Trust. Dito po yung ito po yung ang tawag dito po yung mahirap. Ito yung mahirap. Kasi maraming mga tao na merong information, sumang-ayon sila sa information, pero pagdating sa trust, dito po talaga mahirap yung trust. Na hindi na para bang nakukulangan sila sa sa ginawa ni Kristo. Hindi nila pwedeng ilagak ang kanilang kaluluwa sa ginawa ni Kristo. For example, kung natandaan niyo yung illustration ko last Sunday, yung sa Niagara Falls. 'Di ba? May circus man na tatawid sa Niagara Falls sa lubid. Tapos may mga crowd na spectator. At tinanong niya yung crowd, naniniwala ba kayo na kaya kong tawirin ang lubid na ito na mag-isa? Lubid. So, ang mga tao, palibhasa ay meron silang knowledge na sikat yung taong iyon, ay sinabi nilang yes. At tumawid na yung circus man. Tumawid, tapos bumalik. So, palakpakan yung mga tao. Dahil nagawa. Pangalawa, naniniwala ba kayo na kaya kong tawirin ito na merong wheelbarrow, merong cart na aking dadalhin? So, ang mga tao, sumigaw na yes, we believe you. At ginawa nga niya. Talagang tumawid siya at bumalik with a wheelbarrow na kanyang dala. Na pangatlong challenge, naniniwala ba kayo na kaya kong tawirin ito na may wheelbarrow at merong taong sakay? Ay, nakita na nila yung una, nakita na nila yung pangalawa. So, ano ang kanilang sagot? Yes. Ang tanong, sino ang mag-volunteer na sasakay sa wheelbarrow? So, doon po yung nahihirapan ng mga tao sa trust. Maaring meron silang knowledge, sumang-ayon sila sa knowledge, pero yung trust, yung tiwala. So, sino yung mag-volunteer? Wala nang gustong mag-volunteer. Takot. Baka magkamali. Na merong bata na nag-volunteer, sumakay siya, palakpakan yung mga tao hanggang tumawid, pabalik. Napakatapang nung batang yun. In-interview siya kung bakit wala siyang takot. Sabi niya, tatay ko yan eh. Tatay ko, hindi ako ipapahamak ng aking tatay. And in the same manner, kung talagang sumang-ayon ka na ikaw ay makasalanan at hindi mo kayang iligtas ang sarili mo, at si Kristo lamang ang Diyos at tagapagligtas, siya lamang ang kayang magbura sa lahat ng kasalanan mo. Kung ikaw ay manampalataya sa Kanya, ang tanong, nagtiwala ka ba sa Kanya? Nanalig ka ba na ang ginawa ni Kristo doon sa cross ng Kalbaryo ay sapat na para sa iyo? Sa iyo, makasalanan ka eh. Naniniwala ka ba sa bisa at kapangyarihan ng kamatayan at muling pagkabuhay ni Kristo? Naniwala ka ba na ang obedience ni Christ ay ituturing na obedience mo basta magtiwala ka kay Kristo? Kumaga, itigil mo ang pagtitiwala sa sarili mo, ilipat mo ang pagtitiwala kay Kristo. Naniniwala ka ba na ibinuhos na ng Diyos Ama ang lahat ng puot at galit sa Kanyang anak, at kung ikaw ay magtiwala kay Kristo, wala nang puot at galit na natitira pa para sa iyo? Dahil sinalo na ni Kristo lahat ang puot at galit. Yun ang challenge dito. Parang parachute lang yan eh. May knowledge ka na ang parachute,
Diba? May information ka na ang parachute ay magliligtas sa buhay mo. Okay? Sumang-ayon ka na ang parachute talaga ay magliligtas sa buhay mo kasi nakita mo sa TV. Pero ngayon na na-crash ang airplane at kailangan mong tumalon, tatalon ka ba at magtiwala ka ba sa parachute? Yun ang question dyan. Yun ang question. Sapat na ba ang ginawa ni Kristo para sa iyo bilang makasalanan? Or, at the back of your mind, iniisip mo pa rin na kailangan ko pa rin magpakabait para ako ay maligtas. Ang aking kabaitan, ang punto ko sa langit. Di ba? Yun ang challenge dyan eh. Ang aking kabaitan, ang punto ko sa langit. So every time na gagawa ako ng mabuti, may punto na ako sa langit. So, kanino ka nagtitiwala para sa kaligtasan mo? Sa sarili mo pa rin. Whereas, ang katotohanan ay nagsasabi, lahat ng kabaitan na meron ka ay maruming basahan sa harapan ng Diyos. Hindi yan katanggap-tanggap. Ang katuwiran ni Kristo, ang kanyang kabutihan, ang tanging katanggap-tanggap. At kung ikaw ay manalig doon, ang kanyang katuwiran ay dadamit sa iyo. Ang pagpinitensya mo, pahihirapan mo ang sarili mo, ay kasuklam-suklam yan sa harapan ng Diyos. Pero yung sacrifice ni Christ, na inalay niya doon sa cross ng Kalbaryo, ay sapat na para sa mga makasalanan na tulad mo. Nagtiwala ka ba kay Kristo? Yun po ang hamon. And hindi lang po si Kristo tagapagligtas, siya din po ay Diyos. Ibig sabihin, kung ikaw ay tunay na nagtiwala kay Kristo at nanalig ka na dahil sa kasalanan mo, si Kristo ay ipinako doon sa cross ng Kalbaryo, kung ikaw ay niligtas ni Kristo, mamumuhay ka pa rin ba sa kasalanan? So yun ang question dyan. Dahil ang tunay na nanalig kay Kristo ay kumikilala na siya ay Diyos. Siya ay Diyos. Na hindi lang tayo iniligtas ni Kristo mula sa impyerno, mula sa kaparusahan sa kasalanan, kundi mula sa kasalanan mismo. Ang tunay na ligtas ay ligtas mula sa pagkaalipin sa kasalanan. Romans chapter 10 verse 9 hanggang sa 13. Pakibasa po. Romans chapter 10 verse 9 hanggang sa 13. Romans chapter 10 verse 9 hanggang sa verse 13. Sapagkat kung ipahahayag mo na iyong bibig si Jesus na Panginoon at sasampalataya ka sa iyong puso na binuhay niya magbuli ng Diyos, sa mga patay ay maliligtas ka. Sapagkat ang tao ay nananampalataya ng puso sa ikatutuwid at ginagawa sa pamamagitan ng bibig at papahayag sa ikaliligtas. Oo. If you confess with your mouth the Lord Jesus, kung ipahayag mo na si Kristo ang Panginoon, ibig sabihin ng Panginoon, hari. So ano ang hari? Siyang masusunod. Kasi ang tao na wala pa kay Kristo, sino ang kanyang sinusunod? Sarili niya. Kasalanan. Ang dikta ng kasalanan ang sinusunod niya. Ang tao na tunay na niligtas ni Kristo, niligtas mula sa pusong naalipin sa kasalanan. If you confess with your mouth the Lord Jesus and believe in your heart that God raised Him from the dead, you will be saved. So ang pinaka-idea nito is, si Kristo ay Diyos. At siya po ay merong claim na magtiwala ka sa Kanya at magpasakop ka sa Kanya. Yun po ang claim ng ating Panginoong Jesucristo. Hindi pwedeng nagtiwala ka kay Kristo, pero ikaw pa rin ang masusunod sa buhay mo. Desisyon mo pa rin ang masusunod. Hindi. Ang pamumuno ni Kristo ang sinusunod ng taong tunay na nagsisi at nanampalataya sa Kanya. Nagtitiwala ka na si Kristo lamang ang tanging daan tungo sa kaligtasan. Siya lamang ang makapagliligtas sa iyo, hindi lamang mula sa kaparusahan sa kasalanan, kundi sa pagkaalipin o pamumuno ng kasalanan. So ang focus ng pananampalatayang Kristiyano is si Kristo ay namatay para sa mga makasalanan. At siya ay nabuhay muli upang bigyan tayo ng assurance na sapat na ang Kanyang ginawa. Another key idea or key focus sa pananampalatayang Kristiyano is that
Ang tunay na kay Kristo ay nagpapasakop sa Kanya bilang Diyos ng ating buhay. Ang focus niyan is ang autoridad ni Kristo. Ang autoridad ni Kristo. Minsan, merong yung mga boss na malupit, magsasabing, I am the boss of this company. Ako ang masusunod. Well, totoo yun. Diba? Sundin mo naman talaga yung boss mo. Siya yung autoridad eh. Alangan naman ang sekretary makikipagtalo sa kaniyang amo, sa kaniyang manager. Wala pa akong nakitang sekretary na pinagalitan niya yung kaniyang manager. Sasabihin ng sekretary, boss, ano ba itong ginagawa mo? Mali-mali naman ang desisyon mo eh. May sekretary bang na gumagawa niyan sa kaniyang manager? Merong isa akong nakilala na parang yaya sa bahay. Tapos sinabihan siya ng kanyang amo, bili tayo ng pinggan. Sabi ng yaya, at saan mo man yan ilalagay? Wala ka ng kabinet. So, ginanyan yung kanyang amo. Saan mo yan ilalagay, be? Ako na naman ang mamroblema niyan. So, siguro ay na sila siguro ng relationship, no? After all these years, kaya basta-basta niyang sinagot yung kanyang amo ng hindi naman siguro yon pabalang, pero normally hindi talaga uobra yung ganyan na ang secretary ang pagagalitan niya, i-rebuke niya yung kanyang amo. Now, ganun din. Ganun din sa ating Panginoong Hesukristo na kung tayo ay na kay Kristo, siya ang autoridad. Siya ang masusunod, hindi tayo ang masusunod. Nagpapasakop tayo sa kaniyang salita. So, that's the difference. That's the difference sa isang taong tunay na nakilala kay Kristo, tunay na nagsisi, at tunay na nanampalataya sa Kanya. Hindi lang nagtitiwala sa Kanya, kundi nagpapasakop sa Kanyang autoridad. So ang tanong, handa mo bang ibigay ang sarili mo kay Kristo? Handa mo bang aminin na ikaw ay makasalanan at hindi mo kayang iligtas ang sarili mo? Handa ka bang talikuran mo ang kasalanan? Angkinin mo ang kasalanan mo, hindi mo yan ipagtatanggol, at isuko mo yan sa Panginoon, talikuran mo ang kasalanan at lumapit kay Kristo na nagtitiwala sa bisa at kapangyarihan ng kanyang dugo. Yung dugo na minsan niyang inalay doon sa cross ng Kalbaryo, minsan para sa lahat ng panahon. Diba ano ang sinigaw ni Jesus? It is finished. Meron pa bang it is finished na nagpapatuloy pa sa pamamagitan ng Eucharist? Di ba yun ang idea? Na kung ikaw ay nagkakasala, mag-take ka ng Eucharist kasi sa Eucharist, si Kristo ay naging victim once again. Naging victim once again ang ating Panginoong Hesukristo? No! Isang beses lang siyang nagbayad doon sa cross ng Kalbaryo at sumigaw siya, tapos na. So kung ikaw ay mapapatawad, balikan mo. Manalig ka sa minsan para sa lahat ng panahon na ginawa niyang pag-aalay doon sa cross ng Kalbaryo. So, ikaw ba ay nagtiwala kay Kristo? Ang tunay na nagtitiwala kay Kristo ay nagpapasakop sa kaniyang pagkahari, sa kaniyang autoridad, sa kaniyang kalooban. Dito po talaga bumabagsak ang marami. Maraming nag-aangkin na nanampalataya kay Kristo sa bibig nila. Inaangkin nila sa bibig, pero kung titingnan ang buhay, hindi talaga nagpapasakop kay Kristo. Hindi nagpapasakop sa kaniyang salita. Diba kapag ikaw ay newly hired sa company, tingnan mo yung job description mo. Diba? Aralin mo yung manual of operation. Aralin mo yung job description mo. Nung nagtrabaho kayo doon sa Dubai, ano ang job description ninyo? Sa kusina lang. Iba yung tagalabaw, iba yung tagalinis. Doon lang talaga kayo sa kusina. So hindi pwedeng lumabas ka sa job description mo. Aralin talaga yung job description. Ganun din sa ating sa ating mga employment. Aralin natin ang job description. Sa kaharian ng Diyos, ano ang ating aaralin? Kung talagang nagpapasakop tayo sa autoridad ng Diyos, ano ang ating aaralin? Ang Biblia. Ang Biblia. Hindi lang yung tatapusin natin itong lesson, basic evangelistic lesson sa Bible study natin, and after this, wala na. Ang tunay na nakakilala kay Kristo at nagpapasakop sa kanyang kalooban, binubuklat ang Biblia araw-araw. Kasi, nagpapasakop tayo sa kanyang autoridad. At ang autoridad ni Kristo ay nakasaad sa salita ng Diyos. So, ito pa ang hamon na umpisahan na ba natin na buklatin ang ating Bible kahit isang chapter
sa isang araw. Maglaan talaga ng panahon. At ang disiplina pa niyan, unahin talaga ang salita ng Diyos pagkagising natin. Bakit? Anong practical advantage kung unahin natin ang salita ng Diyos? Hindi natin makalimutan. Kasi kung sasabihin natin, unahin ko muna itong paglalaba, saka na lang ako magbasa ng Biblia at magbubulay-bulay after this, anong mangyayari? Wala na. Wala na. Kung ipagpaliban yung pagbabasa ng Biblia at pananalangin, kasi ang tunay na binago ang puso ng Diyos, nananalangin na. Prayer is the language of the soul. Kumbaga tumatawag siya sa Diyos Ama sa ngalan ng ating Panginoong Hesukristo. Kay Kristo, malaya siyang makakalapit sa trono ng Diyos. Yun ang mga palatandaan ng isang tao ay tunay na nananalig, tunay na nanampalataya. Nananalangin na, hindi yung pananalangin na memorized, binabasa. Di ba yun naman dati? Hindi tayo nananalangin sa ating sarili. Umaasa lang tayo sa ready-made prayer. Ready-made prayer, binabasa na lang. Which is mechanical. Paulit-ulit. Hindi talaga marunong manalangin. Pero ang tunay na kay Kristo, nagpapasakop siya sa autoridad ng Diyos, merong relationship bilang Diyos at tagapagligtas at amo at boss. Kaya siya ay nagbabasa ng Bible at nananalangin. Ito yung mga palatandaan na nais nating matunghayan kung ang isang tao ay tunay na kay Kristo. Nagpapasakop sa kanyang salita. And, di ba, si Kristo ay hari. Ibig sabihin, meron siyang kaharian. Ang diablo din ay hari. Merong kaharian ng kadiliman. So, meron bang malinaw na pagkakaiba ang kaharian ng diablo at kaharian ng Diyos? Meron bang malinaw na pagkakaiba? Yes. Ano ang kaharian ng diablo? Ayun, mga bisyo, mga kahalayan, mga pagmumura. Di ba? Galatians chapter 5 verse 19 hanggang sa pahiram ng Bible. Galatians chapter 5 verse 19 hanggang sa 21. Ito yung kaharian ng diablo. Galatians chapter 5 verse 19 hanggang sa 21. At ang kaharian ng Panginoon ay kasunod. Merong comparison and contrast. Ang sabi dito, Galatians chapter 5 verse 19. Now the deeds of the flesh are evident, which are immorality, impurity, sensuality, ano pa? Idolatry. Idolatry, yung ipinagpalit natin ang Diyos sa ibang bagay. Diba? Idolatry. Hindi naman necessary na yumuyuko ka sa estatwa upang ikaw ay tawaging idolatry. Lahat ng pinampalit mo sa Diyos, na imbis na ikaw ay sumunod sa Diyos, pero mas prefer mo ang iba, idolatry yun. Sorcery. Itong Greek word ng sorcery is pharmakeia. So, ang ibig sabihin ng sorcery nito is yung drug addiction. Di ba? Galing yung salita ng pharmacy. Di ba? Pharmakeia. So, hindi lang itong pangkukulam, yung witchcraft. Siyempre, yung mga witchcraft dati, meron silang mga chemicals na imimix. Pero ang sorcery, may kinalaman ito sa substance abuse. Substance abuse, yung sinisira yung katawan. Diba? Drug addiction. Enmities, yung pagkagalit, pag-aaway, strife, jealousy, outbursts of anger, disputes, dissensions, factions, pagkahati-hati, envying, pagkainggit, drunkenness, carousing, yung mahilig sa enjoyment, kalayawan, yung parang walang kinabukasan, and things like this. So, hindi lang itong mga nabanggit, marami pang mga katulad ng ganitong bagay, of which I forewarn you, just as I have forewarned you, that those who practice such things will not inherit the kingdom of God. Ang mga gumagawa ng mga bagay na ito ay hindi makakapagmana sa kaharian ng Diyos. So, merong kaharian ang diablo, hari din si Satanas. At ang lahat ng mga kabilang sa kanyang kaharian, ito ang pamumuhay. Now, ang mga nilinis ng Diyos, ang mga pinatawad ng Diyos, ang mga nailipat mula sa kadiliman patungo sa kaharian ng kanyang liwanag. Verse 22 ay ganito.
But the fruit of the Spirit is love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, self-control. Against such things there is no law. Now those who belong to Christ, Jesus, have crucified the flesh with its passions and desires. Sinusupil daw ang laman. If we live by the Spirit, let us also walk by the Spirit. Let us not become boastful, challenging one another, envying one another. Meron pang malinaw na passage sa Bible, 1 Corinthians chapter 6, verse 9 hanggang sa 11. Yung pagkakaiba ng kaharian ng dyablo at kaharian ng ating Panginoong Hesukristo, kaharian ng liwanag. 1 Corinthians chapter 6, verse 9 hanggang sa 11. Ito. Or do you not know that the unrighteous will not inherit the kingdom of God? Do not be deceived. Neither fornicators. Anong ibig sabihin ng fornicators? Yung nagtatalik, labas sa marriage. Fornicators yon. Nor idolaters, nor adulterers, yung nangangaliwa. Ano ba sa Tagalog yung idol? Nangangalunya, nakikiapid. Nor effeminate, bakla. Nor homosexuals, o bakla pa rin. Nor thieves, nor the covetous, nor the drunkards, lasenggo, nor revilers, nor swindlers will inherit the kingdom of God. Kaharian ng kadiliman yun. Now, verse 11. Ito yung tunay na kaligtasan. Such were some of you. Sabi ni Pablo, ganyan ang mga ilan sa inyo dati. But you were washed. Ngunit kayo ay hinugasan na, pinatawad na. But you were sanctified, but you were justified in the name of the Lord Jesus Christ and in the Spirit of our God. So, ito po yung nais po nating matunghayan sa mga tunay na nagsisi sa kasalanan at nanampalataya kay Kristo. Ano yung pagsisisi? 3 C yun pagsisisi. Conviction, confession, change. Tinalikuran ng kasalanan at nagpasakop kay Kristo. Nagtiwala kay Kristo na sapat na ang kanyang katuwiran, sapat na ang kanyang dugo para sa ating kaligtasan. And then, hindi lang yan, nagpapasakop sa kanyang pamumuno, sa kanyang paghahari. Hari si Kristo. At inaaral natin ang kanyang salita kasi ayaw nating maging mangmang sa kalooban ng hari. Pwede ba na kilalanin natin si Kristo na hari pero mangmang tayo sa kanyang kalooban bilang hari? Kaya mayroong pagpupursige on our part to study the Bible. Diba? To read the Bible kahit 1 chapter a day. Kahit a few verses a day. Basta mayroong salita ng Diyos. And I would suggest na pwede kayong mag-umpisa sa umpisa talaga, sa Genesis. Diba? Hanggang sa the rest of our lives na inaalam natin ang kalooban ng ating hari. Kung siya ay hari natin, hindi pwedeng maging mangmang tayo sa kanyang kalooban. And then, kung siya ay hari, ay hindi pwedeng nasa labas tayo ng kanyang kaharian. Di ba? Kung siya ang hari mo, sa buhay mo, hindi pwedeng nasa labas ka ng kaharian ng Diyos. Kasi kung nasa labas ka ng kaharian ng Diyos, ibig sabihin, andun ka sa kaharian ni Satanas. Yung binasa natin kanina, yung mga inggitan, lahat. Kung nasa kaharian tayo ni Kristo, ay kasama tayo sa mga tao ng Diyos na sumasamba at pumupuri sa Kanya. Yun ang mga ginagawa sa kaharian ng Diyos. Kasama sa company ng mga nagpapasakop sa Kanyang kalooban. Kagalakan ng mga tao na makasama ang kapwa mamamayan sa kaharian ng Diyos. Yun po ang gusto nating matunghayan sa mga tunay na niligtas ng Diyos. In other words, meron talagang radical change. Meron talagang pagbabago na dati, ang pagsamba sa Panginoon ay pabigat sa atin or out of respect lang sa nag-invite sa atin. Pero ngayon, ay talagang buong puso at kaluluwa nating ibinibigay ang ating buhay sa Diyos at Hari na si Hesukristo. So yun po ang tugon natin sa Ebanghelyo na pagsisisi at pananampalataya kay Kristo bilang Diyos, Hari at tagapagligtas. Ano ba ang
na-experience naman niyo, meron naman kayong mga organization na kinabibilangan, no? Like cooperative. Meron ba kayo? Cooperative. Cooperative ba? Multi-purpose cooperative. Meron? Anong pangalan? Lind. Hindi, merong merong FICO. Meron ding ako ay member ng ANADECO. ANABU Development Cooperative. Doon sa Imos. Analog Devices. Oo. Cooperative. Diba, may mga grupo tayong kinabibilangan. Member din ako dati ng Toastmasters Club. Diba, Toastmasters Club? Sa company, merong Toastmasters Club. So, member tayo ng Toastmasters Club. Yun naman ay mga organisasyon na tinatag ng tao. Di ba? Organisasyon yun na tinatag ng tao. Pero ano ba ang organisasyon? Ano ba ang katawan na tinatag mismo ng ating Panginoon? Ang sabi niya kay Peter, "Upon this rock, I will build my church." Yung church niyan ay yung yung lahat ng mananampalataya sa buong mundo. "Upon this rock, I will build my church." Hindi yan tumutukoy sa isang denomination lang, kundi sa lahat ng mga tao na tumatawag kay Kristo at nanampalataya sa Kanya bilang Diyos at tagapagligtas. So, upon this rock, I will build my church. Kung merong organisasyon na tinatag ang ating Panginoong Hesukristo, church na yon. And I want to become part of it. Sabi ng Biblia, si Kristo ang ulo ng iglesia. So kung ikaw ay na kay Kristo, hindi pwedeng hiwalay ka sa ulo. Di ba? Dapat maging kabahagi ng kaniyang katawan na siyang iglesia ng ating Panginoong Hesukristo. Na mag-ingat din tayo sa salitang iglesia dahil pag ang INC ang makakarinig niyan, iisipin nila na sila yun. Ang ibig sabihin ng iglesia, galing yan sa Greek word na ekklesia. Ibig sabihin, called out of the world at tinipon sa isang mamamayan napabilang sa kaharian ng Diyos. Yun ang ibig sabihin ng ibig sabihin, out of ekklesia, kaleo, ibig sabihin, tinawag mula sa kadiliman tungo sa liwanag. Hindi yung tinatag ni Manalo noong 1914. Mag-ingat kayo sa salitang iglesia kasi kung mabasa nila ang salitang iglesia, ang iniisip nila kaagad yung tinatag ni Manalo noong 1914. Hindi yan, hindi. Ang tunay na church ay yung nagpapasakop kay Kristo bilang hari. And therefore, kung ang isang grupo ay kunyari Christian, pero hindi naman talaga si Kristo ang itinataas, kundi si Maria, ang mga santos, hindi yan tunay na iglesia. Ang tunay na iglesia ay si Kristo lamang ang itinataas. Itong mga apostoles, sila Pedro, sila Pablo, mga alipin lang yon ng Panginoon, mga lingkod during their time. Tapos na sila, pero hindi tayo mananalangin sa kanila. Hindi tayo tatawag sa kanila. Kay Kristo lang tayo magtitiwala. Siya lamang ang siya lang ang makakarinig sa ating panalangin. Diba na gamit na natin yung illustration one time? Na kung sabay-sabay kaming lahat na kakausapin ka, syempre magrereklamo ka. Dahil isa lang ang mahina ang kalaban. Diba? Kahit Tagalog ang aming sasabihin sa iyo, pero sabay kami, ay talagang mabuburyong ka. Hindi ganun ang Diyos. Kahit sabay pa tayong manalangin sa Diyos. Iba't ibang wika yon. Ilang wika meron sa buong mundo? Thousands. Hundreds of thousands. Millions pa nga siguro. Sabay-sabay tayong mananalangin sa Diyos. Hindi naguguluhan ng Diyos. Diyos siya eh. Now, kung tatawag kay San Pedro, kay San Pablo, kay Mary, kung tatawag at merong pananalig na mayroon silang kapangyarihan na dinggin at unawain ang lahat ng mga prayer, tinuturing na natin silang Diyos. Nag-iisa lang ang Diyos eh. Ang Diyos lang ang merong kapangyarihan na ganyan. Kaya nga, kung ang isang grupo ay kunyari Christian, pero hindi naman talaga tunay na Christian kasi kung sino-sino na lang ang tinatawagan nila sa pananalangin. Ngayon, si Pedro Calungsod ay nadagdag sa mga santos. Si Pedro Calungsod, nadagdag. Ngayon, kung maraming mga deboto na si Pedro Calungsod, sabay-sabay na manalangin sa kanya, kung naniniwala ang tao na naririnig yun ni Pedro Calungsod,
ginagawa na nilang Diyos. So, mag-ingat po tayo. Kahit luma na yung grupo na yan, luma din si Satanas. Di ba? Luma din si Satanas. Hanggang ngayon, hindi pa naparusahan si Satanas. Hindi rin nakapagtataka na ang kanyang mga instrumento ay lumang-luma na rin. By the way, di ba nakwento na natin one time na hindi talaga nila malaan kung ano ang picture ni Pedro Calungsod dahil wala naman talagang picture. So, ang PBA player na si Ronald Tubid na kababayan ninyo sa Iloilo, ha? Ano daw po, lagi nyo sa sign of cross, si yung player yun. Kaya, yung mukha ng player, yun yung... O nga, siya ang ginawang model. model. Basketball player na maraming tattoo. O, siya ang mukha talaga niya, yung mukha ni Pedro Calungsod. Ano kaya ang mararamdaman niya, no? Kung haharap siya sa estatwa ni Pedro Calungsod na siya yun. Siya yun eh. Anong mararamdaman niya? Siya ang model. Kasi walang picture si Pedro Calungsod eh. Wala namang picture eh. So, ba't siya ginawang santo? Ano daw po, nakarinig ko sa history, si Pedro Calungsod, yung laging nag-sign of cross. Nagsasay. Akala ko si Ronald Tubid. Si ano naman, yung player niyo, pag lagi siyang nakashoot, nag-sign of cross. Kaya yung may magiging mukha ni Pedro Calungsod. Yun. talagang Christ-centered ang dapat ang church. Ang tunay na church ay Christ-centered. Wala na talagang ibang tinataas, kundi ang Triune Jehovah. Hindi tayo tumatawag sa anghel sa panalangin. Tumatawag tayo sa Diyos sa panalangin, sa pangalan ng ating Panginoong Jesucristo. Hindi tayo tumatawag sa ibang pangalan sa ating panalangin, kundi sa Diyos lamang dahil siya lamang ang nakakarinig sa ating panalangin. So yun yung mga palatandaan na kailangan nating matunghayan sa isang tao na tunay na nakay Kristo. So sana po ay pagbulay-bulayan po natin yan at meron talagang desisyon ang ating kalooban, ang ating kaluluwa at ikaw lang at ang Panginoon ang nakakaalam na hindi ka na magtiwala sa sarili mo dahil ikaw ay makasalanan at hindi mo kayang iligtas ang sarili mo. Aminin mo ang kasalanan mo at tumakbo ka kay Kristo, magtiwala ka sa kanyang dugo at katuwiran. Sapat na yun para mabura ang lahat ng kasalanan mo, past, present, and future. At kung ikaw ay magkasala man, pagkatapos mong nanampalataya ay mahulog ka sa kasalanan dahil tayo ay nagkakasala pa rin, doon ka pa rin babalik sa bisa at kapangyarihan ng dugo ni Kristo. Doon ka pa rin babalik na legal kasi ang pinag-uusapan natin dito eh, ang record natin sa langit na itinuturing na malinis dahil sa dugo at katuwiran ni Kristo. Doon ka magtiwala. At hindi lang pagtitiwala para sa kaparusahan sa kasalanan na tinanggal ng Diyos, kundi nagtiwala sa Kanya, nanalig sa Kanya na iligtas tayo mula sa pagkaalipin sa kasalanan at nagpapasakop tayo sa Kanya bilang Hari. Nawa ay hinipo ng banal na Espiritu ang ating puso at kaluluwa at nakita natin na ganito pala ang pagiging kabilang ng kaharian ng Diyos. Ganito pala ang niligtas ng Panginoon. Ligtas mula sa pagkaalipin sa kasalanan, ligtas mula sa kayabangan, and ngayon ay nagpapasakop sa ating Panginoong Jesucristo. So, dito po natatapos ang ating pag-aaral patungkol sa pagsisisi at pananampalataya. Sa mga susunod na leksyon ay aralin po natin ang mga pagpapala na kalakip ng kaligtasan. And then meron pang making sure, siguraduhin natin na tiyak ang ating kaligtasan. And then meron pang biblical church life. Aralin natin ang patungkol sa church ng ating Panginoon. Remember, upon this rock, I will build my church. And Jesus Christ is the head of the church. And if we belong to Christ, we have to become part of the church. And then, aralin din po natin ang patungkol sa biblical baptism. And then, aralin natin ang patungkol sa principle of Christian living. Pagkatapos po ng mga leksyon na ito, ay sana po ay talagang makita natin na nasa kaharian tayo ng ating Panginoon. Lumipat, ngayon pa lang, ang prayer po talaga natin ay
meron talagang desisyon ng ating kalooban na lumipat mula sa kaharian ng dyablo tungo sa kaharian ng ating Panginoon. So ano yung practical challenge sa bawat isa sa atin? Ay aralin po natin ang kalooban ng Diyos. At saan matatagpuan ang kalooban ng Diyos? Sa Biblia. Sa Biblia. And kung tayo ay kabilang sa kaharian ng Diyos, imposible na hindi tayo mapabilang sa mga kapwa mamamayan sa kaharian ng Diyos. Now, merong Christian daw, pero mas komportable siya sa mga manginginom, mga maglalasing kaysa sa mga kasamahan sa church. Questionable yun. Questionable. Meron kasing alagad sa Panginoon sa nguso, sa bibig, pero hindi talaga sa puso. So, yun. Okay, meron tayong mga katanungan bago natin i-close sa prayer. Tayo ay manalangin. O aming Panginoon, salamat sa mensahe ninyo sa gabing ito. At nais po namin, O Diyos, na matunghayan sa family na ito kung papaanong inisnatch ninyo sila mula sa kadiliman at inilipat sa kaharian ng inyong liwanag. Makapangyarihan kayo. Kayo lamang ang tanging makakagawa nito, O Diyos. Walang kapangyarihan ng pastor. Walang kapangyarihan ng church. Kayo lamang ang may kapangyarihan, O Diyos. Ito po ang aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Okay, magandang gabi sa bawat isa sa atin.